Yung alimasag po, nagkakahalaga po ng 150 ang per kilo, no? Ang tahong po ay isang tabo. At ang hipon po ay murang-mura din po ninyo mabibili sa halagang 300 pesos. So, tututuan lang po natin ang ating mga pagkain. Ayan. Yung pinakamalakas kumain, yung maganda po namin babaeng muse. Ayan. Ang ngiti talaga ay abot kamay. Kasama na pati paa at galamay. So, request niya po yan. Happy birthday! Happy birthday! So, blow! Ayun! Saya-saya nila, oh. Okay, kain na kayo. So, alright, so isang magandang tanghali po at tayo po ay magbo-bodle fight, no? So, yan po yung pinamili po natin kanina sa Malabon Fish Market. Dahil nga gusto raw po nila magmukbang. So, bumili po tayo ng hipon, tahong at alimasag, no? So, murang-mura lang po yan sa Malabon Fish Market. Yung alimasag po, nagkakahalaga po ng 150 ang per kilo, no? Ang tahong po ay isang tabo. At ang hipon po ay murang-mura din po ninyo mabibili sa halagang 300 pesos. So, nagkayayaan po ang aming mga kaibigan at katrabaho dito na magmukbang. Kaya yan po yung nakahain na ngayon pong tanghali na. So, yan po yung mga kasama po natin, no? Hindi pa tayo kompleto dito sa ating pagkainan. So, tututuan lang po natin ang ating mga pagkain. Ayan. Tara, kain po tayo, sir. Kain. Kain tayo. Sarap naman ng ano ng mukbang nila. So, shout out sa taga Malabon, diyan po sa Malabon Fish Market, no? Yung mga vendor po natin na mababait po diyan sa Malabon Fish Market. Ayan ka na naman sa tahong ding. So, shout out po sa mga OFW po natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Hindi mo ba namiss yung tahong? So, namimiss daw po nila yung tahong. Kung gaano daw po kataba. No? So, masayahin po sila dahil kakain daw po sila ng... Ayan, yung pinakamalakas kumain, yung maganda po namin babaeng muse. Ayan. Ang ngiti talaga ay abot kamay. Kasama na pati paa at galamay. So, request niya po yan. Happy birthday! Happy birthday! So, blow! Ayun! Saya-saya nila, oh. Sige, kain na kayo. So, umpisahan nyo na. So, yan yung mga kasama natin na katrabaho po natin dito sa project, no? Yan po ay lagi mga masayahin po dito. Lagi po kaming ganyan kapag may pambili na kakainin. Katulong na rin po ng aming mga kaibigang kontraktor, kaya may ganyan din po kaming naihahain sa lamesa. Tapos na ito. Tayo din. Chong! Tara na, kain na, Chong! So, pwede na tayo lumapang, no? So, napakasarap talaga ng ating pagkain ngayon. Talagang mapaparami ang iyong kakainin pag ganito ang iyong ulam. Suwabing suwabe. Alam ko nagdoon sa safety, nagbablog pala. So, lapang na. Okay na dyan. Kain na kayo. Ito kayo yan. Boss na itong to. So, tinatawag si Boss Lando. Selfie daw kami. Akala ko video. Pangit ka dun, ah. Sige na, kain na kayo. Isahan nyo na. Thank you, Lord. Kain na!
Kaya tinatanong ko saan sila magsisipunta. Ayun yung engineer po namin, no? Kain na. Hindi naman kayo nagsabi. Wala, sabay-sabay kayo lumabas eh. Magugutom kayo. Sayang yung binayad namin sa labas. Sabi nyo kasi lalabas kayo eh. So ayan na, nagdadatingan ng ating mga kasamang engineer. Nung nalaman nila, may pagkain pala kami. Ma'am, kain po ma'am. Sandali, sandali. Yung... Baka ma'am. Okay lang. Di man lang nagsabi, bumili pa kami sa labas. Sabi nyo kasi ma'am, lalabas kayo lahat. Hindi na sabi ko, saan kayo pupunta? Lalabas kami. Kain na po kayo, kain na. So, di ba masaya tayo, no? Wala pa yung iba dyan. Wala pa yung ibang kasama namin pong engineer. Na, dumating na sila. Ayan na, oh. Titikim lang. Titikim lang ang tahong. Ay, tumalsik. Ba yan? Sarap naman ito. Ngayon, kain na kayo. Nakatutok lang ako, yun. Okay lang po yan, ma'am. Alcohol din. Masarap nga pag ano eh. Hindi nagugas. Yung taga sa amin nga laban kahit walang hugas. Ha? Ay, sure ba? Wait lang. Wait lang, yung noo ko. Tatapos natin. Ang JC parang hindi masaya. Paano masasaya? Nakakain ka na tapos lalabasan ka ng ganito. Talent mo naman yan ha. Hindi, nagbago Kumain na ulit ako. kahit busog ka. Amo, yung iba wala pa laman. Huh? Dito makikita ko sino ang malaki bukan ng ano eh. Buttered everything. Walang buttered yan eh. Buttered ba? Walang mabilang butter. Ano to? Diyan yung si Bosot, di pa ako kumakain nun. Masaan si boss? Eh, mayroon pa eh, oh. Walang butter. Parang nasa outing tayo. Sige! Dito tatayo lang naman ako. Outing yan. Sarap. Ha? Sarap na kumain. Kalma, nasa work lang kami. Nasa work lang kami. Yung kamay lang kita rito. Yung pinakamaraming hawak. Ayun. Sponsor nito. Si Chong. Yung lang yung sponsor eh. Nung Sabado ang pagkain niya. Si Chong din. Tipid-tipid mo. Wala. Weekdays ng ano ah. Hindi, ano kami nun? Lechon manok. Oh, lechong manok tayo, no? Chong, halika na dito, Chong. Nang ma-high blood tayo. Hindi ako marunong. Wala na mapaglagyan. Kasi ang hirap kainin yun eh. Bakit wala namang laman? Bibiakin. Bibiyakin pala babaklasin. Gusto kumain yan kaso Carpintero. Dimulis. Napunta dito sa JC yung mga naman. Ano ba yan? Dahil hindi na tayo kumain eh. Ayan na! Ano nangyari? Nadala ka na namang pagkain. always welcome. Picture mo, wag mong kainin. Magkano nagastos niyo dito? Saan dami? Kailan do yan eh, ninanakaw lang. Siyempre! Nakablog ni Boss Lando, binibigyan na lang siya ng mga ganyan. Nabablog niya sa mga ano. Ito lang hindi ko makain ng balat eh, tahong. Matigas yan. Matigas yung busog niya. Try mo nga. Wag baka di matunaw. Ako na, ako kay Mong Marco. Dito ka sa labas. Oo na, boss. Boss, gando ka na. Okay! Nasaan na si Mr. Okay? So, hanggang dito na lang po si Boss Lando, no? Kuya, Ate Beth, buksan mo nga. Akin na lang ito. Salamat po. Bye-bye.